Balikan natin gani ang usapin tungkol sa West Philippine Sea. Makakasama natin ngayong umaga, Dr. Clarita Carlos. Magandang umaga po, Professor. Good morning sa inyo. Dr. Carlos, si Diane Carrer po ito with Mr. Gani Oro. Ma'am, noong July 2016 po ay naipanalo po natin yung arbitration case sa UNCLOS. Laban po dito sa pag-angkin ng China sa mga isla sa West Philippine Sea. May mga nagsasabi po, Professor, na ito po ay quote-unquote award lang. At hindi po talaga concrete decision na sa atin talaga yung mga isla. Ano po ang masasabi niyo po dito, Dr. Carlos? Well, siguro kanya nagkakaroon ng misunderstanding is because we keep on using the word award. Nothing was awarded to anybody. Meron lang sinabing dineclare ang isang prinsipyo doon na yung kiniklaim ng China doon sa kanyang 9-dash line ay walang basehan. Yun lang naman walang award na binigay, no? Kasi kung may award, ibig sabihin meron siyang binigyan ng isang benefit ng isang country. Hindi. Nag-declare lang siya na yung kiniklaim ng China na dinrawing na yung 9-dash line ay walang basehan. Professor Carlos, ngayong meron pong mga structures na ang China sa ilang shoals o bahagi po ng West Philippine Sea, mahirap na po ba silang mapaalis, Dr. Carlos? Mahirap talaga. Nag-umpisa na yan nung pagkatapos nating mapaalis ang mga Amerikano sa Subic at Clark. Nag-umpisa na sila ng 1993. Inumpisa nila ng mga kawakawayan sa mischief reef. Pero I'm sure nakita nyo kung ano na ngayon ang mga istruktura dyan, lalo na dun sa mga artificial islands na 7 na binild nila na highly weaponized. Alright, Professor Carlos, marami-rami na rin po tayong mga isinampang diplomatic protest ng ating pong pamahalaan. Ano po yung nakikita niyo pong kalalabasan po nitong mga diplomatic protest na po ito, Professor? Well, siguro sa iba, akalang nila, formal lang yan, pero mabuti, dilunurin mo sila ng diplomatic protest habang ikaw ay naghahanap ng solusyon kung paano sila mapaalis dyan sa ating exclusive economic zone. Ang isang solusyon ay sumapi tayo dun sa Quad, yung Australia, India, Japan at US, kung saan sila ay magkakaroon ng isang bungkus na common interest and baka maging parang collective security alliance siya. Total, meron tayong mutual defense treaty sa Amerika, so talagang alay natin ang Amerika. Okay, so Professor Carlos, you're saying na kapag po pumasok na po itong US at iba pa pong mga kaalyado na bansa sa West Philippine Sea, mas makabubuti po ito sa Pilipinas. Tama po ba, Professor Carlos? Yes, kasi siyempre iba yung marami kayo kaysa isa ka. Pagtatawanan lang tayo ng China kasi alam naman ng lahat kung gaano tayo kahina ang ating military, di ba? So, kanya nga, hindi pinakialaman ng China yung arbitral tribunal declaration na yon because kaya niyang gawin kasi very strong siya militarily. No? Ganyan naman ang nature ng international law. So, miski anong resolution ng United Nations, miski resolution ng Security Council, kung ayaw talaga ng mga bansa na i-enforce ito, it's only a piece of paper. Siguro yun ang context ng salita ni President Duterte. It's only a piece of paper because kung wala kang puwersa na susuportahan yun, papel nga yun, di ba? Laway lang. So, Dr. Carlos, Gani Oro po, good morning. Good morning, Gani. Hindi lamang po ang China ang nakapasok sa exclusive economic zone ng Pilipinas. May mga isla rin dyan na okupado ng Vietnam at iba pang mga bansa. Pero bakit parang sa China lang po tayo nakafocus? Well, kasi tama ka, Gani, meron din mga struktura dyan ng Vietnam, no? Sa China tayo nakafocus kasi sobra siyang agresibo. I'm sure alam nyo na kailan ba yun na more than 200 yung pinart niya dyan, diba? So, pwede naman siguro kahit sino kung gusto nilang magtatag dyan, ang importante lang ay meron tayong kasunduan na okay, magtatag ka dyan, ha? Kasi exclusive economic zone yan at nag-aagawan tayo ng claim dyan sa area na yan. Yung China, yung Vietnam at iba pang mga Asian countries dyan, parang hindi sila kumikibo? O hindi lang natin nalalaman? Alam natin yan. Alam natin yan. Nakikita naman yan. There are physical structures there. Pero ang sinasabi ng China, pag tinatanong namin ba't nila ginawa ito,
Ang sabi nila, kinopya lang daw tayo dahil tayo talaga yung unang naglagay ng runway sa Pag-asa. Pero I'm sure, alam niyo namang walang comparison yung puro talahib na runway natin at yung napaka-sophisticated at advanced nila, structures nila sa kanilang mga artificial islands na pwedeng-pwede silang may magland na aircraft na malalaki. Well, medyo mahaba-haba pa pong usapin itong issue ng West Philippine Sea. Ito ulit, ano? I hope I am not branded as a traitor to the country. But if you study very carefully international law, an arbitration was not set up correctly when we claim our right to the Kalayaan Group of Islands. I was breaking my brains trying to find out from international law books authorities what is an arbitration tribunal. And everywhere, an arbitration tribunal calls for three parties. The two who are claiming whatever they're claiming, and between the two, the selection of an umpire. And when arbitration is carried out, it is always voluntary. Under the UN Charter, it is always voluntary. However, in the UNCLOS, there was a provision or an attachment or something that made arbitration as a mechanism for solving compulsory under the UNCLOS. But the Philippines, when we ratified and approved the UNCLOS, we opted out of that provision, which means hindi natin gagamitin yung compulsory arbitration. We just didn't want it. All right. Without even us talking with the Chinese or wherever, equally the same, the Chinese opted out of that provision. So, both the Philippines and China cannot invoke compulsory arbitration under the UNCLOS because we both opted out. So, what is the remedy? Dalhin natin sa UN. Under the UN Charter, which is voluntary arbitration. Philippines wanted it. Ayaw ng China. Voluntary. They say, you cannot tell China, "Hoy, you have to do it." Because, no, it's voluntary. So what did we do? We went and proceeded to set up an arbitration panel. That is not even an arbitration panel. That's just a Philippine panel handpicking the people who will render the very issue that we want at binabayaran nyo ng panahon nila. Ikaw ba naman kung babayaran ka at andun ka, hindi ba bibigay mo yung favorable position? That is why China is questionable. Now, I'm not trying, please understand, I'm not trying to be traitor to my country. I love my country. Pero hindi tama. Sino may sulsul nyo? Kayo nang draw the conclusion, ano? However, the very fact that that decision was given, it has brought to the attention of the world that we have a basis to do some claiming on the South China Sea of the KGI. Pero it does not bind anybody. It's just a position taken by the Philippines, and with the arguments we're giving, ito importante at bakit importante sa atin sa Pilipinas. But that's, to me, an opinion of a plus for us. But it does not bind China nor anybody else in the world. Ngayon, kung magkakaroon tayo ng new process of settling the issue, we will. Kaya, in this point, tama si Presidente Duterte. Tabi muna yan, at the proper time, ilalabas natin. What about the mechanism for bilateral negotiation? Yun na nga, bilateral yun. Ito na yun. Ito na yun, China and the Philippines. Walang makikialam. Wala nang makikialam. Unless, we invite others na makialam. It was an idea of the previous administration to have a multilateral approach to the problem because of other claimants. Maraming gusto makialam eh. At papakialamin naman natin. Yung maraming makikialaman, meron nga. Isa pinakamalaki yung makikialaman. Okay. Well, with that, we bring to a close another special edition of our Tapatan sa Aristokratan ASEAN and related issues. Thank you very much.
Tama yung ginawa ni Pangulong Duterte. Bakit? Makikinabang lang daw si Carpio kung mag-debate. In other words, kasi wala naman siya, he's nobody. Alam mo yon? Siguro, kung may makakakilala sa kanya, yung mga dilawan tae, mga walking nam, pero he is a nobody sa mga Pilipino. Sa mga karamihan ho ng Pilipino, wala ho siya, sa madali salita, sa inuman baga walang ambak. Saan ba galing yan? Sino ba yung Carpio na yan? Hindi nga yan public official, hindi nga yan senador, congressman, out of nowhere, tas biglang gusto mong patulang ka ng Pangulong Duterte. Bakit ka naman niya papatulan? Pangulo siya, ikaw nobody. Dapat sa'yo, kumanta na lang na nobody like me. Wala ka naman, di ka naman kilala eh. Di ka kilala ng taong bayan, na may kilala lang sa'yo mga taga-Twitter. Feeling ko kasi, ano lang ito eh, gusto niya yung magkaroon ng posisyon o tatakbo ito. Sigurado ako, tatakbo ito. Papasikat eh. Aside from bitter, ito pasikat.